hot na drain. Yan, binuksan ko para malaman kung anong sira, kung bakit hindi siya nagdi-drain. Yan ang dahilan, kasi naputol na yung humihila rito. Ayan lang ang problema yan sa drain. So ang kailangan gawin dyan, lagyan lang ng ito, ayusin lang to ulit. Itong naputol, mabulok na yung alambre. Guys, ito po ay washing machine na turbo home cleaner. Ang sira nito ay drain, hindi na siya nagdi-drain. So kasi dahil naputol siya rito, putol yung nakakabit dyan. So ang ginawa ko, pinalitan ko siya ng wire. Yung una, alambre ang nakalagay dyan kaya nabulok. So ang ginawa ko, pinalitan ko ng tanso para hindi siya napubulok. Guys, tingnan mo, testing natin ha. Ayan, ayan guys, tingnan mo, nagdi-drain na siya. Ang una, hindi na siya nagdi-drain. Ngayon, matik na, nagdi-drain na siya.